1,789 barangay at sangguniang kabataan candidates mula sa 44 na barangay ng bayan ng Lubao ang dumalo sa pagtitipon sa Lubao Gym ngayong Biyernes, September 15. Kasama ang PNP, DILG, COMELEC at lokal na pamahalaan ng Lubao, sinagot ang lahat ng katanungan ng mga kandidato. Karamihan, mga pwede at hindi pwedeng gawin sa pangangampanya, mga batas na dapat sundin, alituntunin at patakaran kaugnay sa halalan. At least may guideline kami, alam namin kung anong bawal at anong yung tama. Maganda po itong ginawa nila. At least ako newcomer ko. Ayun lang ako. Siguro pwede na po magsabay-sabay para nakialubilo sa ganito. Para aware lang yung mga umahabol kung ano po yung bawal at hindi pwedeng gawin sa kanila. At para po malinaw kung ano ang gagawin nila sa bago mag-election po. Ito po, sa Balantakan. Pwesto na po. Pagkatapos ay isa-isa nang lumagda sa Integrity Pledge bilang pakikiisa para sa isang malinis, ligtas, payapa at maayos na halalan para sa barangay at sangguniang kabataan. Ang pakiusap ko lang talaga sana maging peaceful, di ba? Wala sanang magsisiraan sa kanila, walang mag-aaway kasi pagkatapos ng eleksyon, kahit na sino man na manalo, lahat kami pare-parehong Lubenyo, di ba? Kami pa rin naman ang magtutulungan, kami ang magkakasama dito. Mula ngayon hanggang 30, wala na pong social projects. Isa-isa ring hinimay ng Commission on Elections Pampanga ang mga dapat at hindi dapat gawin sa panahon ng eleksyon sa naganap na Provincial Peace and Order Council meeting. Bukod dito, pinaalalahanan din ng mga otoridad ang lahat ng kandidato na iwasan ang paglalagay ng litrato o larawan ng mga incumbent officials sa kanilang mga campaign materials. Dinidiscourage natin yon dahil kasi baka po, syempre, sabi nga natin, non-partisan tayo dito, baka po magkaroon ng problema na lang sa ating po mga incumbent LGUs other than sa barangay officials natin. Pictures say 1,000 words, no? So kung katabi na ganon, katabi lang na ganyan, okay lang, no? Pero kung sabihin na inendorso ko ni Mayor, inendorso ko ni Governor, inendorso ko ni Vice, no, ganyan, that's a different thing. Huwag nyo na hong i-post or gawing campaign materials yung mga picture with your mayors or even po yung sa akin na mga nagpa-picture before po nung filing of candidacy. Sundin na lang ho natin yung pinag-uutos ng COMELEC. Ang sino mang lalabag ay may karampatang parusa ayon sa COMELEC. Now, suspension, okay? And then at the same time, for the second offense, dismissal. Okay, dismissal from public service and perpetual disqualification to hold public office, forfeiture of retirement benefits, and among others. Panawagan ni Governor Dennis Delta Pineda, lumaban ng patas, iwaksi ang paninira, karahasan, intimidasyon, pananakot, panloloko at pangangalat ng maling impormasyon o anumang paraan ng pandaraya sa darating na halalan. Sundin ho natin yung mga pinag-uutos ng COMELEC. Iwasan na ho natin gumawa pa ng mga bagay na nakasaad dun sa mga pinagbabawal po. Kasi masakit po sa ulo kung makakasuhan po kayo. Kaya I guess follow na lang ho tayo para maging maayos po lahat. Paalala pa ni Gov Delta sa lahat ng kandidato na ang pagseserbisyo ay nangangahulugan ng pag-una sa interes at kapakanan ng mga kabarangay bago ang sarili.